So good afternoon mga ka-Yorzky. Ngayong araw ay susunduin natin si Rowena. Ayan, siya po yung na-vlog natin sa Binalunan Public Market. At merong konting salo-salo sa bahay, kaya pakiusap siya na sunduin ko na lang siya. So ito, kahit umuulan, susunduin natin siya. So nag-aaral pa po si Rowena yan sa UEP. So sa mga nagre-request na i-face reveal ko na raw yung nagtitinda ng gulay dun sa Binalunan Public Market. So ito na po yun. Estudyante po siya, nagsa-sideline lang po siya dun sa palengke. Sa kanila naman din po yung pwesto. Siya na rin yung nagtitinda ron. Kaya ngayon mamimit na po natin siya. Makikilala na natin siya. Hoy! Hi! Mababa daw kuya. Ha? Oo. Dali. Oh, sige, sige. Okay. Anong pangalan mo? Anthony? Anthony. Sige. So, andito na siya, oh. Parating na, oh. Yan, oh, di ba? Sexy. Oh, hello. Tapos na klase nyo? Tapos na. Oh, yun, tapos na pala klase nila. Okay, guys, nandito na si Ma'am Rowena, yung na-meet natin sa public market. So, ang daming views noon. So, ngayon, nagre-request kayo na i-face reveal natin siya. So, hindi lang face reveal, sinundo pa natin. Ayan. So, anong course mo, ma'am? Accountancy. Sa pera pala yan, ano? Ilang taon ka na, ma'am? 18. Wala na, finish na. Anong year ka na? First year college. First year college. Ayan. So, nagsa-sideline ka lang doon, no? Di ba pwesto niyo yun? Oo. Ayun, pwesto nila yun. Nagsa-sideline lang siya doon. Babalik ka pa ba doon pag wala kang pasok? Hindi na. Siguro direction na ako uwi. Magsa-sideline ka pa ba ron? Sa public market? Kahit wala kang pasok? Pag may pasok lang siguro, pag walang pasok, Saturday and Sunday. Saturday, Sunday, doon ka? Okay, sige. Marami kasi nagtatanong sa akin kung saan daw yun. So, Saturday, Sunday, nandun pala siya. So, paano? May konting salo-salo sa bahay. Gusto mo bang kumain muna? Sige, okay. Sige. Namasdan kita nang hindi mo alam. Pinapangarap kong ikaw ay akin. Mapupulang labi at matingkad mong ngiti, umaabot hanggang sa langit. Huwag ka lang titingin sa'kin at baka magtunaw ang puso kong sabihin. This is DJ Rian Remix. Ako'y nahuhumali at sa tuwing ikaw ay gagawin. Tama ka lang dito. Ayan.
lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate me, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And know I'm... A few moments later. Oh, kamusta Ma'am Rowena? Ano yung experience mo kanina? Kamusta naman yung pakiramdam mo nung unang pag-angkas mo hanggang sa matapos yung ride? Kinakabahan ako. Halata naman na kinakabahan ka kasi hindi ka magsalita eh. Kasi ang taas. Mataas. First time ko sumakay ng big bike. Promise. Tas ang daming mga tao. So, nagpalakpakan pa yung mga estudyante ron kanina, no? Oo nga eh. Tapos, actually, syempre, kilala ko ng mga estudyante doon. Ay, kilala ka? Bakit kilala ka nila? Syempre, sa market din. Ay, Kilala nila ako. Ay, okay. Kaya pala nagpalakpakan eh. So, okay ba? Okay, at least nabigyan kita ng Angkas Big Bike Experience. Okay. Thank you Thank you ma'am. Rian. Ako'y nahuhumali at sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang